kaliwas oh. Yan na naman! Ito na naman! Ano ko? Mas malaki yan! Grabe, Diyos ko! Mario Joseph, Diyos ko! Grabe, laki oh! Ang taba! Huwag ka makakawala. Dito ka ulit. Ay, yun! Grabe, ang laki! Nasa loob ng buwanga! Grabe, ang talaga! Ba't yung malaki yung sa'yo? Oo, mga kasay! Ayun, nakahuli si Kamiwas. Grabe. Ayun ito, titikman pa. Grabe mga kasay. Ay, laki oh. Kinakagat-kagat naman. Yan na naman. Tinakbo na. Tinakbo na Kamiwas. Grabe. Diyos ko. Grabe mga kasay. Dapat pala nagdala tayo panalok dito. Wala. Kita tama. Relax na muna. Huwag ka munang gagalaw. Babe lang ha. Babe. Yan ang babe lang sa mo. Grabe. Ganda tama boy. Oo mga kadyoy oh. Kamiwas. Kagagalaw. Tama. Kamiwas oh. Uy! Taba! Taba! Uy! Meron ng taba! Kasi kung gaano kataba yan. Ito yung sulit kong huli. Grabe mga buhay po. Uy! Thank you Lord! Grabe Kamiwas. Tawin na kami tol. Wait lang. Ayan mga toy, nakapukul na tayo mga toy. Dalawang pamiwas gagamitin natin mga toy. At hihintay natin si Kamiwas. Na, mukhang kinakagat-kagat na yung isa mga tayo. Malaki ka ba? Malaki. Malaki. Yan ang mga toy. Malaki nga. Wala ka. Wala, first cuts tayo mga toy. Mamaw kagad. Ay, Diyos ko. Grabe. Kamiwas, bilisan mo na Kamiwas. Grabe. Uy, unang pukul sa season na ito mga toy. Nalusong na natin ang pinaka the best na spot. Grabe, ang laki. Mga toy oh. Siyabi ko na nga. Bilisan mo na Kamiwas. Grabe, ang laki oh. Diba mga toy? Yan. Guadalupe Nuevo lang to, spot na to. Sa may lusungan. Thank you Lord. Grabe. Jumbo ka agad. Kakapukul ko lang. Ay, shoutout nga pala kay kay engineer dito sa likod ng inaanohan natin. Inuupuan natin. Yun oh, grabe. Uy, thank you Lord. First cuts in the morning. Uy, grabe, sarap. Ayan na naman mga toy. Yan na naman mga toy. Grabe, mas malaki to. Ano na to? Pakatoy! Grass Mario Joseph, Diyos ko, Kamiwas. Alaga. Grabe, laki, makatoy, ang lakas oh. Uy, pulahan na naman. Diyos ko, Kamiwas, bilisan mo na Kamiwas. Anak ka. Grabe talaga mga toy. Napakalupit talaga tong spot na to. Dalawa ka agad. Kuya Delphin oh. Yan. Grabe. Kasi Michael. Kasi Ronnie. Naku po. At ito ay ko lang to, update natin sa spot natin pinakamalupit sa ngayon na season na naman. Ayan naman, wala na naman isa. Yan mga toy, huli na naman. Tapos andyan din si Kamiwas mga toy. Sana mag-record na to. Baka may maligas sa settings mo. Iwan ko, ito pa. Ay sus, tingnan mo kasi. Kamiwas. Dalawa. Kakarating ko lang din. Grabe lalaki mga toy. Ala, di ba pala. Kamiwas. Grabe. Ay, ganun ba? Hindi ko dinala yung cooler ko kasi baka ang hirap ng may malaking tali. Doon ako dumulo. Wala lang palang babaan doon. Mag-i-stand nga ako para siguradong mabibidyo. Kaya mo. Pangatlo na kaagad. Ang lapan. So update tayo ulit mga toy. 3 na malalaki.
bagong fishing spot natin ulit sa ngayong season na to, 2026. Nalulusong lang kasi Matoy pagka paparating na yung simana sa Matoy. Bali, good morning po ulit sa inyo Matoy oh. At may love shoutout po ulit sa inyo mga Toy, sa mga silent viewers po natin. At muli mga Toy, pa-support po ulit kay Kabiwas sa mga di pa nakano dyan, naka-support po. Para yan. Yan, shoutout Kuya Delphin. At kay Kuya Prince Pabarlan mga Toy, pasuyo naman po. Kasi daw, di niya nakukuha yung watch hour niya. Ayun kuya, ano nga pala kuya yung gawin mo kuya? Nag-ano ka kasi yung playlist tig-isa lang, dapat nilagay mo lahat yung yung adventures mo. Naglagay kuya kasi si Kuya Prince Pabarlan tig-isang playlist lang dapat, di ba lahat no? Oo, yun pagka nagkita kami ni Kuya Prince Pabarlan natin ituruan natin. Oo, pwede siya maglagay ng title na lahat ng Pasig Guadalupe, yun. Oh, yung Blaze Spot, lahat ng Blaze Spot ko ilagay mo doon. Grabe, ang ganda ng spot ko eh. Sayang Kabiwas no? Ganda pati, yung ganun na ganun yung So na videoan to, nagluluko kasi tong niya GoPro Hero. Yata Hero 5 to eh. Hero 2 na lang ata. Hiraman ka Joy oh, kinakagat-kagat naman. Yan na naman, tinakbo na Kabiwas. Ginagawa mo. Diyos ko. Grabe mga Toy. Dapat pala nagdala tayo patalok dito. Wala. Maganda tama. Oh, relax ka muna. Huwag ka nang munang gagalaw. Huwag ka munang gagalaw. Don't move. Babe lang ha. Babe. Yan ang babe na bisa ko. Grabe! Ganda tama, boy. Oo, mga ka-Joy, Kabiwas. Kagagalaw. Very good, grabe, tama. Ang lalaki talaga. Kabiwas, oh. Oy! Gagi na, taba. Ang taba, boy. Lervin ang taba. Mga ka-Joy, kung gaano kataba yan. Hindi makakakyat yan sa Lervin dito. Ay, grabe, thank you talaga, Lord. Sa panibagong fishing spot natin ng 2026 dito sa may Barangay Bueho. Kabiwas, lagpas ang kilo na to. Ay, naku, tataba ba naman eh. Oh, nga. Lagpas ang kilo na to, mga Toy. Pili ka agad yung... Ganda nga dito Kabiwas talaga. Ay, patay Ano, tayo. sinabit ka na nga. Ayun. Nakakabiwas. Tanggal yung isa. Ako, nasabit na ako dyan kanina. Ito na naman! Tian, muntik na! Tian! Ay, Bruce Anglers, oh. Ay, fishing. Insa Anglers, Talim Island Beach. Insa Anglers Group. Pinoy Anglers, Metro Manila Anglers, Marikina Anglers, Mandaluyong Anglers. GC natin sinalihan, Metro Manila, Bicolanong Uragon Anglers. Maraming salamat po sa inyong lahat. At sa Sukmon Anglers, Pure Gold. Ha? Ay, di na ako nakapagdalag kanina. Tinanghali rin ako. Nang alas 6:30 na ako alas 7 pa lang, 7:30. And 7:30 pa lang daw yung sabi Kabiwas. Ay, salamat. Sana nag-video kanina para ayos na. Ayan na naman Kabiwas oh. Ito. Yan na naman Kabiwas. Grabe, tinak ko na. Grabe, ang laki. Kabiwas, bayabasin mo na ako rito kaya sa kabila. Grabe na laki. Bakit siya yung kinakapatan mo? Grabe na laki. Ano kay Venus na naman kasi napamura naman. Napamura naman si Kabiwas. Napakalaki na. Oh, grabe. Seryoso pala dito. Grabe na lapat, no? Jackpot. Mariusip, Diyos ko. Baka 10 piraso ka niya, baka may 4 na kilo. Oo nga. Grabe mga Choy. Oh. Kabiwas dito ka kaya sa kabila? Bayabasin mo na kaya ito. Bayabasin mo na ako. Delphin, bayabasin na natin ito.
dito sa banda rito, oh, sa may Agusan, punti. Sa ano mo? Meron ba dyan? Iyan ang Agusan. Agusan. Yan, oh, sa may ano. Ah, wala siyang kawala, oh. Dalawang. Tama. Sa may palikpik tapos saan. Ay, uwi na ako. Ikaw na lang dito. Oh, 5 piraso pa lang. Ang bigat pa. Yun, oh. Kuya Francis. Ayun, shoutout na talaga kay Engineer, oh. Sa likod. Engineer, salamat. Kasi meron dito. Meron dito din. Oo nga, no? Kasi Guadalupe nga, meron. Kaya lang yun eh. Sabay lang ng sakit. Ito pa ulit. Akala ko kagat ulit. Nabit. Dalawang hook na. Ayun natin, pagpalitin nga natin. Ayun o. Para maawaan tong isa ko. Oh, kinagat na rin pala, oh. Oh, yan, kabiwas. Kabiwas, excited naman sa unang biwas mo. Ano ba? Huli na to. Nawala. Haliwa na to. Ayan, yan. Andyan pa rin. Naku, baka na naman sumabit na naman siguro, ah. Ay, wala. Oh, yan. Kala ko, oh. Ano sa dito ano? Ayun, nababantayan, no? Ayun, nakahuli si Kabiwas. Grabe. Ayun, isa, oh. Titikman pa, oh. Ay sa Delphin o. Uy, grabe mga sa'yo. Ay, laki. Thank you, Lord. Ang ganda, no? Dapat ang liit na lalagyan mo, ah. Lang na pag napunayan. Ako mga di ako naglagay ng ay di ako nagdala ng cooler. Kasi ano, yung hirap ng babaan doon pag may cooler pa mamaya maputol yung tali. Naku, huwag naman sana. Ganda, no? Yan, kabiwas. Nakuha mo na ng diskarte. Pukulan mo na ng pukulan doon. Kasi hindi ako kadadali sa kanan. Di nakuha sa kaliwa, sa kanan na dali. Parang yun nata pamagat ko, ah. Mga toy, baka naman mga toy, huwag nyo naman pong i-skip yung ads natin. Kanan. Grabe. Wala na ako nakukuha ang points na dollar. Oy, dati nakakuha kahit paano nakaka 50 cents na ano, dollar. Isa sen. Oh, yung ngayon, ala, wala, dalawang araw na nakaka ano pala? 90 points na ano? Di sa mabot ng $1. Diyos, yung mga tipo, ano naman po. Para, ayan na naman, oh. Ayan naman, oh. Oy. Ayan na naman, kabiwas. Pak! Yan na naman! Tinak mo na naman! Luro po! Ay! Aray mo. Woo! Grabe. Sayang wala. Magdadala talaga ako dito kabiwas ng panalo. Sorry mga ti, kasi talagang gusto kasi yung dito ko iaon mga ti sa bandar to para makita nyo talagang ano. Talagang sarap kasing hapalad mga ti, gumagano'n-ganon. Dito kasi ano, hindi masyadong makita na mga ti. Nalanganin. Grabe, andito talaga isda. Grabe, laki na nga yung hook kumate na isa, oh. Size 11. Bah, kinakarir mo na. Ay, shoutout nga pala sa Mandalo yung anglers. Marami tayong mga ano. Wala pang naniniwas sa kabila, oh. Mamaya yan sila pupukol yan, mga rin. Sayang anak na nun. Ganda ng pasak. Ramdam ko naman ito yung ano, yung bigat ng ano sa kamay ko. Kaya tayo para talagang sulit yung makahuli tayo ng mamaw. Pag nakasalamin ako mati, swerte. Dito lang mga ito, palos ito. Parang bala ka umatras ganyan. Dito kasi mga pag ganun mga tayo pag ganyan. Ayan na naman, kabiwas, oh. Ang ganda ng nila. Ang ganda palubog kunti, oh. Yan, sige pa, malaki to. Malaki to! Oh! Ganda, oh! Ah! Woo!
ginagawa mo? Diyos mio, perdon si Marimar. Dalawa na, baby ko. Diyos ko. Ganda ng ano kasi mo tayo, pag ganyan-ganyan lang oh. Tapos muntik pa ganyan oh. Uy, gandang iwasin. Uy, grabe yung kabiwas. Mali yung biwas. Excuse me po. Ganda ng ano ko. Naku, sumabit. Naku, may sabitan pala dito. Ang dami palang sabit dito kabiwas. Yun. Buti nawawala. Kaya pala maraming ano, tilapia. Kinakain kasi yan mga to yung lumot dyan sa mga nakadikit sa mga damit na ano. Ito na naman mga to. Kabiwas ito na naman. Ito na naman. Yan na naman. Tinakbo na naman. Andito talaga mga tsoy. Kabiwas dito ka kaya kabiwas. Kaya grabe oh. Tataba. Oh. Grabe talaga kabiwas. Napakaganda. Ay nako. Grabe. Pang-anim. Uwi na kaya. Grabe talaga, ang lalaki talaga. Promise mga tayo. Ansat mga tayo, atras ako. Atras ako mga tayo para makita nyo yung video talaga, no? Aray ko. Atras ako kabiwas. Para kung sakaling gusto mo dito. Mga tayo, ano yan? Guadalupe Bridge mga tayo sa tulay. Yan o. Yung MRT na yan ng Guadalupe. So pagka dyan kayo mga sa bandang kaliwa na yan, papuntang Quezon City yan. Pag sa bandang kanan naman, papuntang Baclaran, ganyan. Tapos kung magbabas kayo dyan mga tayo, yan, meron dyan kayo mismo, ano, baba dyan sa may gitna na yan. May bridge, dyan kasi yung babaan ng mga bus. Papuntang Mandaluyong to Makati. Tawag nga pala sa mga taga Laguna. John and Angie, yun Miguel of shout out. Kuya Mariana, ito na naman kabiwas oh. Alaka, ay tulog yun. Ginagawa mo? Malaki na nga ito mga tsoy oh. 11 na nga ito eh oh. Ha? Hindi nakatagilid na nga itong hook na to. Asahin natin mga tsoy. So, yung naman tatrabawin mo ito mga tayo, promise. Tingin yung mga kung paano ko trabawin ito. Anong nakakawala na ito. Technique lang yan eh. Kailangan kasi pag-aaralan natin. Tingnan mo mga tayo. Hawakan ko itong hook na ito. Kunting pagkakamali lang yun. Sigurado ito. Yan ang diskarte mga tayo. Pagka yung medyo mailap yung isda, tabayan nyo lang na ganun mo yung umaagos yung floater. Yan o. Effective to kabiwas. Tingnan mo. So, yan o. Tingnan mo kabiwas o. Oh, diba? Kala nila di ko sila mapag-aaralan ha. Alam mo yan. Pang ilan na kaya ito? 7 na ata. Oh, diba? Ganun lang yung matay. Atras ata ako ng atras. Dito ka. Mga ka-choy, sorry ah. Kailangan natin yung makabiwas eh. Saan ba yan? Dito ba yan? Yung pa. Paagos lang. Bagus lang. Oo. Ingat, testing nga. Grabe ka. Kaki, ito, tingnan mo, alas 8 pa lang yun. Ang lalakad pa. Sarap. 2 kilo na mahigit na to. Oo, alas 9, uwian na. Mga ganun lang yun. Tatrabaw yun. Tingnan mo ganyan lang yun. Pagod ka yan. Tabayan mo lang siya ganyan. Layo yata yung hagis ko. Kanina yan.
ito naka-choy. Akala mo ikaw lang, ha? Ay, grabe, Oh. laki. Akala mo ikaw lang, nakamayabas nga. May habas kasi naman eh. Pwede Patingin. na. Pwede na. Ate, oh, nakabayabas ka Hindi na diwas. Kabayabas na dito pala isda. Makalipat ka kaya dito. Lipat ka na lang dyan. Kanina. Ate, tayo ulit. Binaliktad ko lang yung ano mga ate. Yung cellphone dito tayo sa kabila. Para mabidyan pa rin si Kamiwas. Grabe itong ispat na to. Masira mo. Ano naman? Tol! Ito na naman tol! Oh, grabe tol! Tol! Ay, nakamedyo ka baka ba tol? Hindi pala na. Uy, grabe, ganito size na. Hindi natin pinapeso natin. Ate, oh. Oo. Maraming batang hanggang ngayon doon. Oh, di ba? Kaya mo muna kami ano. Grabe, Sakay ng bangka. tatapa. Sakay mo. Roller Ben! Shout out. Hindi namin may tayo dyan. Grabe talaga. Malapit na may mga motor naman. Oh. Saan daw? Saan daw? Ayan mo. Ah, sakayan? Sa may ano? Ano na siguro. Mga dalawa na lang ako. Pwede nang patuloy sa video ko. May limit kayo mga sa Derbin. Baka di kami masyado magkano matay. Mapaba ng ating video. At least ano matay, napaka... Ayun. Ano tong spot? Pag aluwar sasakay ng bangka, doon tayo sa Likalayan. Oo, pwede na. Ay, oo, maganda kaya niyan tol. Ilalaki ng ko doon. Ang ganda nga doon. Tama, tama. Pagdating pupunta na ng Grabe Kalayaan. mga tay, yung spot natin muli mga tay, no? Sa may, ano kami, Barangay Ilaya, Mandaluyong, nasa harapan kami sa may bandang Bueho. Sa spot yan mga tay ni Chris ni Ryan, yan o, dyan sa kabila. Saka ni Boss Win, saka ni Philip Robles. Dyan sa kabila. Kaso, ano, dalawa pa lang anglers, oh. July. Ay, sabi nga ano. Gagawin ng dalawa. Wala. Ang dami na yun ah. Wala. 5. Ah, nasa taas pala. Ang dami, 8. 8 na nga yan ah. Ay, doon pa, oh. Tingnan mo, tutudulo. Dun sa dulo meron din. Ay, doon pala kasi, marami na rin pala sila sa gilid. Nakasilong na sa puno. Oh, ayaw nilang maano siguro. Ay mainitan. Baka ayaw matugitin. Yan, shoutout nga pala sa mga Mandalo yung ano. Wala si ano si si Ngongo. Si Kuya Ngongo. Dito yun nila iniiwas. Saka si Kulot. Dito yan mga Kulot, taga dyan. Yung kasama ni Ngongo. Galing mamiwas yun mga to eh. Talagang di uwi yun hanggat ano, may kibit. Iwanin mo yung spot. Oo. Yan mga tay, grabe tong spot natin. Dito pala mga tay, hapin pa yung sa uli na. Nakahuli si Kabiwas, yung uuling bakbakan na napakaaga ng kagat mga tay. Oh, Ang lalaki ng sayo. Kabiwas, dito nga Kabiwas sa ano tayo. Ang lalaki Yun. oh, grabe. Ay! Thumbnail. Ay, Namurat. napakalalapat sa tabaka. Grabe talaga dito. Parang napakasarap balik-balikan. Ang balik yan. Mga tay, mapapadalas ako dito. Tuwing siguro meron kayong mapapanood dito na alas 4:30 hanggang alas 6:30 Pwede lang yan. pumasok ng trabaho na. Oh, pwede dito. Grabe. Dito pwede kang pumasok dito lang. Hindi, kahit hapon Kabiwas. Hapon. Mga ganun na bakbakan senaryo. Grabe. Ganda naman. Hindi pa dito ano. Pagka matumal dito mga katulad niyan. Matumal-tumal. Pwede ka nilipat yan. Nandun yan, mga disdono. Kay engineer. Tapos diyan, yung pagbaba lang sa may yung babaan sa may lusungan. Naku. Natry ko na rin dyan mga to. Tapos bulating mga to. Yung malambot lang. Kasi wala naman na talaga. Mahirap na maganap ng matigas, no? Mahirap na talaga maganap. Ito lang mga to. Gusto mo ito na. Huwag na yung ibang matigas. Mapapasama. Ganda rito. Yun, sana yung mga basiko. Sila Kuya Francis. Magdadagat din daw sila Kuya Francis. Ha? Dagat. Sa may ano ba tawag yun? Sana kayo, no?
good luck sa inyo. Para na makaano. Oo. Para masunod. Sana nga, makapag salt water tayo. Wala akong mga lure kasi kaya ayaw ko mag-lure eh. Ayaw ko magdagat. Sana naman kabiwas oh. Yan na naman! Ito na naman! Wala ko! Mas malaki yan! Ah! Grabe, Diyos ko! Mas Mariusip, Diyos ko! Grabe, laki oh! Ang taba! Huwag ka makakawala. Dito ka ulit. Gulaw. Ay, Yun, ganyan. grabe, Nasa loob ang ng laki. buwanga. Uy, Nasa loob na ng buwanga. Ay, tapo. grabe, talaga. Ba't ang lalaki mo sa'yo? Mariusip. Oo, mga kasi. Aray ko. Ah! Talaga naman. Pangwalo. Ay, solid Oo, naman. pangwalo na to. Ang solid yung lalaki. Ay, grabe talaga ka din. Ay, Grabe. Anak ka. Bayabasin. Bayabasin. Bayaron eh, hindi ka makapagbayaban sa akin. Magpapalalamog ka muna. Sana makarami tayo dyan. At sana mag-enjoy kayo. Yun, oh. Grabe. Sulit. Hala ka. Seryoso pa na 7. Alas 8, alas 9, 2 oras. Wala. Joker siguro yung ginagawa mong mimi ano. Joker siguro yun pag nakakatuwa siguro yun. Sa personal na. Parang si Kuya Ronnie yun eh. Joker. Nag-aabot muna ako pang rest mga tay. At ako'y maglalakaw-lakaw muna. Diyan muna kayo mga tingnan. Kukuha ako ng pang-upload ko sa Reels. Update namin kayo mga tay mamaya-maya. Iwas sa huli namin. Mas malaki to. Ah! Grabe! Yan mga soy, oh, di ko pa nga nailalagay sa babaran. Di ko pa nga nailalagay. Asuyo ako, biwas. Ano ba kunin ko? Ito to. Huli o yun? Ito. Ito. Yun, grabe. Tara dun. Okay, makakawala. Maganda tama. Thank you Lord. Ano Thank ba you yan? kabiwas. Hawak ka pa, tapos humuli ka na naman. May anting. Dala-dala ko yung ano. Ay, baka mahuli na. Ay, Oh, huli. huli. Oh, kita mo? Dapat pala iwanan eh. Oh, dito mga katay oh. Puro tilapia. sa akin natutulog pa oh. Ang ganda mo tama sa'yo. Ay, thank you. Tara. Tayo, miss na tayo. Tay, biwas na tay. Hawak-hawak ko pa yung isa. Ay naku, dami-dami tumuli. Ay, salamat Lord. Dadagdagan din yung huli natin. Open the ses, ano? Open ses ano eh. Ang ganda ng babara namin, t-shirt. Ang layo kasi yung babara natin. Nagkulay gray na yung huli oh. Yun, Hop, pasok. pasok Gitek. sa t-shirt. Pasok sa... Atoy, grabe ito muli namin. Pumunta lang kami sa kabila ng Kabiwas oh. Mga ilang kilo pa kaya ito? Tatlo. Grabe, ay wala naman to. Siguro mga... Yung dalag. Grabe, ay may dalag ka pa nga. Uy, buti lang sinabi mo. Gagi mga talo niya. Oh, may dalag pa mali Ihaw namin niya, pang ihaw. Yan ang masarap na ihaw, dalag. Oh, may dalag May pa. taga pa sa loob. Hindi natin natanggal. Tapos, ang pinali kong huli dito kanina, wala pa alas 12 yan mga tay. Grabe oh. Ito yung sulit kong huli. Grabe mga buhay po. Uy, thank you Lord. Ay, grabe kami On the way na kami tol. Ito, wait lang. On the way na kami. Ayan. Thank you mga choy. Maraming salamat po, Silent Viewers po. Ano na? Malaki nga talaga. Malalaki talaga dito tol. Yun, maraming salamat po sa lahat ng Silent Viewers natin, mga solid supporters. At Guadalupe Bueho Fishing Spot tayo mga tig with Kabiwas TV. Thank you mga toy. Bye bye. Uy, ganda ng experience.